Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ruping. Taong 1955, Karayakay, Eastern Samar. Malaking porsyento ng lugar sa Karakay, binabalot ng ilang at mga kabundukan. Mga lupang hindi pa natatapakan ng tao at mga parte nitong binabalot ng misteryo. Sa taong ito, naging matunog sa baryo ang tungkol sa kwento ng isang mansyon na matatagpuan sa isang tagunggubat. May mangilan-ngilan na sa mga mamumundok ang nakapagpatunay nito, subalit wala pang kahit isa sa kanila ang nagawang makapasok. Pero base sa kwento, bulto-bultong oro ang nakalagay sa loob ng mansyon. Gabi lang din ito nagpapakita na siya namang tumutugma sa trabaho ng mga mangangaso. Bagaman may mangilan-ngilan ang hindi naniniwala, maraming bilang ng kanilang mga kababaryo ang nasisigurong totoo ito, buhat sa isang alamat na halos alam na noon ng karamihan. At ang alamat na yon ay patungkol sa isang mayamang pamilya na minsang nanirahan doon sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Taong 1800 nang lumikas ang pamilya sa gubat ng Karakay, bitbit ang hindi mabilang na bulto ng oro kasama ang iba pang mahalagang kagamitan. Maliban din sa pamilya, kasama nila ang nasa humigit 100 kataong pawang mga katulong at pinagkakatiwalaan nila. Kabilang din sa mga ito ang iilang mga mangkukulam at manggagamot. Inakala nilang mabubuhay na sila roon ng palihim, kaya pagkatapos nilang maitayo ang mansyon, hindi na sila nangamba pa sa puwersa ng Espanya. Marami rin sa mga tauhan nila ang naglatag ng mga panliligaw sa paligid nito para naman makasiguro ang lahat. Gumamit din sila ng mga ritual at mga mutya, ngunit hindi nila inaasahan na may kasama pala itong mga mangkukulam. Pagkalipas ng 2 taon, natuklasan ang lugar nila at lahat ng taong naroroon pinagpapapatay. Napaslang din ang pamilyang nagpapanatili ng kaayusan sa lugar, kaya sa harap ng tiyak na pagkatalo, nagdesisyon ng punong mangkukulam na isumpa ang mansyon, kalakip ang mga taong may malalalim doong kaugnayan. Matapos niya itong maisakatuparan, hinarap nito ang sarili niyang kamatayan sa kamay ng isang kawal. Nang mamatay ang mangkukulam, naglahong parang bula ang mansyon at mga bahay na nakapalibot dito. Magmula noon, hindi na ito natagpuan, kasama ng mga oro base na walang eksaktong bilang. Ayon sa iba, 10 tonelada ng oro ang nakalagay sa loob, habang ang iba naman naniniwalang nasa humigit 20 ito dahil sa laki ng itinayong bahay. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong agam-agam, wala roong nakapagpatunay. Ang mga kawal kasing umuwi, ilang araw ang itinagal bago ito pumanaw. Hindi nila nailahad ang kompletong detalye, kaya walang nagawa ang Espanya kundi hanapin ito. Pinadudahan din nila ang mga sangkot sa misyon na tinatago ang kamatayang sinusubukan nilang matunton. Ang ganoong paniniwala ng mga opisyal ang nagbigay daan sa konklusyon para bitayin ang mga taong minsan nilang pinagkatiwalaan. Ang kaso lang, pagkatapos nila itong mapatay, tila bang mas naging malabo na sa kanila ang lahat. Unti-unting nawalan sila ng gabay sa paghahanap hanggang sa natalo na ang kabuuan ng Espanyang namamalakad sa bansa. Umalis ang mga itong bigo at naiwan sa mansyong yon ang kayamanang magbabalik sana ng katanyagan sa kanilang lahi. Lumipas ang mga taon at dekada, piling mga tao na lamang ang nakakaalam ng tungkol dito. Bawat individual kasi noong nakakakita sa mansyon, hindi pinaligtas ng mga Espanyol. May mga naiwang mananakop para pumatay sa mga ito, kapalit ng sarili nitong mga buhay. Hindi nagtagal, kumonti ang bilang ng mga nakakaalam hanggang sa naging alamat na lamang ito para sa kanila.
Ngunit sa kabila ng hindi ka panipaniwalang kwento, may mga panatiko pa rin naghahanap. Marami ang nagsakripisyo ng kanilang buhay sa pag-asang ang gintong yon ang magbabago sa kanilang kapalaran. Ngunit sa kasamaang palad, lahat ay nabigo hanggang sa muli na namang pumutok ang kwento ukol dito. Sa loob ng ilang araw na pag-uusap ng karamihan ukol dito, may mangilan-ngilan na sa mga taga-baryo ang nagdesisyong maghanap sa nawawalang mansyon. Kabilang dito ang kanyang ama, kaya habang nagpupulong ang grupo, nakikinig siya. Sa edad niyang yan, kahit alam niyang pwede na siyang sumama, hindi niya ito ginusto. Ang nais niya lumakad ng mag-isa para wala siyang maging kaaway sa lakad na gagawin niya. Naniniwala rin siyang matatagpuan niya ang mansyon gamit lamang ang kwento at palatandaan ng mga taong nakakita rito. Tuwing sumasapit ang gabi, pagkaalis ng kanyang ama, pasimple naman siyang umaalis sa bahay nila. Palagi ring taliwas sa dinadaanan ng grupo ang tinatahak niya upang makaiwas sa hindi inaasahang problema. Ang kaso lang, sa loob ng ilang linggong paghahanap, aminado siyang maging siya man, bigong matunto ng kinaroroonan nito. Habang nag-iisip siya ng tungkol sa nawawalang mansyon, hindi niya maipagkakailang nakakaramdam siya ng kawalan ng pag-asa. Ngunit sa tuwing naaalala niya ang mga ginto, lahat yon nawawala. Mas lalo rin siyang ginaganahan hanggang sa dito na nga sumapit ang gabi na hindi niya sukat inaasahan. Base sa pagkakatandaan ni Ruping, gabi noon ng Huwebes nang umalis siya ng bahay. Habang naglilibot siya, wala naman siyang napapansing kakaiba. Ilang oras din ang ginugol niya sa paghahanap sa malawak na ilang, ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nakita. Pagpatak naman ng alauna ng madaling araw, nagmamadali naman siyang umuwi. Sa hindi inaasahang pangyayari, masyado siyang napalayo sa lugar na dapat sana niya titingnan noong mga gabing yon. Habang tinatahak niya ang daan, samot-saring palaisipan ng paulit-ulit na pumapasok sa kanyang isip. Habang tumatagal, unti-unti na siyang binabalot ng takot at pangamba. Takot para sa sasabihin ng kanyang ama kapag nabisto siya. At pangamba naman dahil sa hindi na niya mawari ang lugar na kinaroroonan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang napahinto sa paglalakad nang may makita siyang kubo na merong makapal na usok sa bubong nito. Nakabukas din ang gasera sa loob, kaya kitang-kita niya ang anino ng taong naninirahan doon na parang may ginagawa. Alam niyang nagluluto ito dahil habang papalapit nalalanghap niya ang mabangong usok mula sa pagkaing kumukulo sa kalan. Maya-maya pa, pagdikit naman niya sa dingding, halos maglaway na siya dahil sa kakaibang sensasyon na naibibigay ng usok sa kanya. Pakiramdam niya, hindi niya na ito kayang pigilan. Gustong-gusto niya nang tikman ang kung anumang niluluto ng tao sa loob. Kalaunan, nang hindi niya mapigilan ang kanyang sarili, napansin na lamang niyang kumakatok na pala siya sa entradang pinto ng kubo. Nang marinig naman yon ng tao sa loob, nagmamadali naman itong binuksan ang pinto. Pagsilay naman niya rito, tumambad sa kanya ang isang matabang lalaki na walang damit pang itaas. Marami itong buhok sa katawan, tapos medyo kakaiba ang amoy nito. Dagdag pa ni Ruping na nakakabahala ang madidilaw na ngipin ng taong yon na para bang hindi ito nakapagsipilyo sa loob ng 1 taon. Pagkatitigan naman nilang dalawa, agad naman yung ngumisi sa kanya. Pasok! Tamang-tama. Kakatapos ko lang magluto. Huwag kang mahiya. Inihanda ko talaga ito para sa aking mga bisita. Kumain ka hanggang sa mapuno ang iyong tiyan. Nang marinig naman ni Ruping ang sinabi nito, hindi niya maiwasang magtaka. Bisita? Alauna pa lang ng madaling araw ah.
Tsaka, malayo ang bahay na to sa baryo. Paulit-ulit niya yung tinanong sa isip niya hanggang sa dahan-dahan ang nabuo ang isang nakakapangilabot na haka-haka. Kahit hindi niya isipin, hindi niya maipagkakailang sa mga sandaling yon ang kwento ng isang aswang na nakatira sa gubat ang kanyang naaalala. Yung paraan kasi ng pagtanggap nito sa kanya, kagayang-kagaya ng kwento ng mga matatanda na ginagamit nitong panakot sa mga bata. Base rin sa kwentong yon, pinapatay nito ang lahat ng taong titikim sa kanyang pagkain, tapos ang labi nito ang kanyang gagamitin para muling makapambiktima ng panibagong mamumundok na maliligaw sa lugar niya. Nabanggit din ng mga ito na hindi naman ang gagalaw ang nilalang na yon hanggat hindi nalalasahan ng bisita nito ang inihanda niya. Walang makapagsabi kung bakit ito ginagawa ng nilalang, kaya naging palaisipan din ito para sa marami. Bagaman aminado siyang panakot lamang ang kwentong yon, wala siyang mahanap na butas upang hindi ito paniwalaan. Nang mapagtanto niyang wala na siyang pagpipilian, nagdesisyon siyang sundin ito. Paghapag naman ng lalaki ng lahat ng pagkain nitong inihanda, nakita ni Ruping kung gaano yun kasarap. Halos para na siyang aso noong naglalaway, ngunit pilit niyang pinipigilan ng kanyang sarili na tumikim kahit konti. Dagdag pa niya na, kapag nakaupo ka na sa hapagkainan ng nilalang, masyado itong imposibleng tiisin. Hindi lang kasi ito ang kalaban mo, bagkus pati na rin ang iyong sarili. Kahit kasi alam mo ang iyong ginagawa, tuluyan ang mahuhulog sa salamangka nito ang kabuuan ng iyong katawan. At ang tanging pumipigil lamang dito ay ang iyong utak na nakakapag-isip pa ng tuwid. Ano pang hinihintay mo? Kumain ka na. Huwag kang mahiya. Paulit-ulit na wika ng nilalang. Habang tumatagal ang pagsasalita nito, ramdam niyang unti-unti na siyang nahuhulog sa patibong nito. Nang mapagtanto naman niyang hindi niya na yun mapipigilan, dito na siya nagdesisyong sugatan ang kanyang sarili. Gamit ang balisong na nakasuksok sa kanyang bewang, pasimple niya itong dinukot ng kanyang kaliwang kamay. Paghawak naman niya rito, agad niyang pinausli ang talim, sabay tarak nito sa kanyang dibdib. Matapos niya itong gawin, bumalik ang kanyang wisyo. Nawala na rin ang pagnanais niyang tumikim ng pagkain na niluto nito. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang tumingin sa lalaki habang sinasabihan ito ng mga bagay na kanyang nalalaman. Hindi mo ako makakain kapag hindi ko natikman yan, tama? Hindi ako kakain ng handa mo hanggat wala akong kasama at tanda. Sa ngayon, mag-usap muna tayo. Alam kong alam mo kung ano ang ipinunta ko rito. Nang marinig naman ito ng nilalang, mariin naman siya nitong inabisuhan na kayang-kaya siya nitong pakainin ng sapilitan. Ngunit dahil sa interesante ang pagkatao niya, pagbibigyan siya nito. Matapos naman itong makapagwika, umupo ito sa kanyang harapan. Noong una wala naman siyang napapansing kakaiba sa lalaki, ngunit pagbaling ng paningin niya sa mga pagkain kakainin na sana niya, nakita niya kung gaano ito karumi. Purong laman loob din ito ng tao, kaya hindi niya lubos maisip kung saan nagmumula ang katakam-takam na amoy nito. Pagbalik naman niya ng tingin sa lalaki, dito na niya narinig ang iilang kwento na may kinalaman sa nawawalang mansyon. Ayon dito, lahat ng mga nilalang na naninirahan sa ilang at kagubatan, alam ang lokasyon nito. Yun nga lang, hindi sila roon pumunta dahil sa mga kaluluwang hindi matahimik. Likas na mapaminsala ang mga kaluluwang nakapalibot dito at handa yung pumatay at kumain ng karne ng tao para lamang mas mapalakas pa ang mga kakayahang meron sila. Naniniwala rin ito na hindi lang salamangka ang nagbibigay kapangyarihan sa mga nilalang, bagkus maging ang mga bangkay nitong matagal nang nanahan sa lugar.
Maaaring bago sila bawian ng buhay, nakapagbitaw pa sila ng sumpa at kasunduan ng kanilang pag-iral. Dagdag pa ng lalaki na hanggat nabubuhay ang mga kaluluwang yon, walang sino ang may kakayahang makapasok sa mansyon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pa itong mga detalyeng ibinahagi. Kabilang dito ang eksaktong lokasyon ng bahay at ang iilang mga daang pwede niyang gamitin upang hindi siya mapahamak sa gagawin niyang paglalakbay. Subalit ayon sa lalaki, di naman niya yun magagamit, lalo pat wala na siyang pagkakataon pa para makatakas sa tahanan nito. Nang marinig naman yun ni Ruping, naglakas loob siyang sumugal. Abiso niya sa nilalang, ipapakain niya rito pati ang kaluluwa niya kung susunod ito sa nais niyang mangyari. Dagdag pa niya na, papabor dito ang kanyang nais, kaya walang rason para yon ay tumanggi. Kapag may pumunta rito ngayon, magpapakain ako sa'yo. Pero kapag wala, papakawalan mo ako bukas. Sabi mo kanina, marami kang nagiging parokyano gabi-gabi. Siguro naman, naniniwala ka ring marami ngayon ang pupunta. Konting paalala lang din, kaibigan. Umalis ngayon ang pangkat ng aking ama. Alam kong malapit lang sila rito. Kaya kung sasarapan mo palalo ang iyong mga niluluto, hindi malabong maamoy nila ito. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bigla itong napatahimik. Alam ng lalaki na mas masarap ang kaluluwa sa kahit na anong karne, kaya hindi na nito ninais pang tumutol. Walang sabi-sabi, agad naman itong sumang-ayon sa nais niya. Upang masiguro ring hindi siya tatakas, tinalian ito ng ilang metrong kadena ang kanyang paa. Sa ganoong paraan, makakapag-ikot siya sa bahay nito para makapagbasa ng mga karunungang kanyang hinahanap. Pagkarinig naman niya sa nais ng lalaki, hindi na rin siya nagdalawang isip. Kagaya ng napagkasunduan, naging abala ito sa pagluluto, habang siya naman naging abala sa pagbabasa ng mga librong may kaugnayan sa mansyon. Ilang oras pa ang lumipas, naging puspusan ng pagluluto ng lalaki. Kung ano-ano na ring masasarap na putahe ang inihanda nito, ngunit sa kasamaang palad tila bang wala pa ring nahuhumaling. Para naman hindi siya maapektuhan ng salamangka ng pagkain, patuloy niyang sinugatan ng kanyang palad. Halos tumagos na rin ang balisong niyang hawak sa kabilang parte ng palad niya, pero wala siyang pakialam. Kahit sobrang sakit nito, nakapagtatakang na ituloy pa rin niya ang kanyang pagbabasa. Sumapit ang 4:00 ng madaling araw, nagwawala na ang lalaki. Panay na rin ang pagmumura nito habang padabog na nagluluto. Si Ruping naman, na natiling abala sa kanyang mga ginagawa, patuloy na inaalam ang mga bagay na kinakailangan niya. Pumatak ang sumunod na umaga. Walang bumisita. Galit na galit man ang nilalang sa kanya, nagdesisyon itong pakawalan siya. Ayon dito, maaaring masama nga siya, ngunit meron naman siyang isang salita. Paninindigan na bibihirang mataglay ng maraming tao. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maipagkakaila ang kanyang paghanga. Gayunpaman, kinakailangan pa rin niyang umalis, alinsunod sa kanilang napag-usapan. Pagbalik naman niya sa kanila, katakatakot na pagpapaliwanag ang kanyang ginawa. Lahat ng palusot niya hindi pinaniwalaan ng tatay niya, hanggang sa dumating ang puntong nagdesisyon na ito na pabantayan siya sa isa sa mga kapatid nito. Dagdag pa nito na hindi siya makakalabas ng gabi hanggat hindi nila nakikita ang mansyon. Nang marinig naman yun ni Ruping, pinili na lamang niyang manahimik. Masakit man ito para sa kanya, pero alam niyang hindi siya matitinag sa desisyon nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang tumungo sa kanyang silid para magpahinga. Buong maghapon siyang natulog, walang kain-kain o ano paman. Kumakalama ng kanyang sikmura, alam niyang sa mga sandaling yon, mas mahalaga ang pagpapahinga. Alam niya kasing madaling mapuyat ang mga kapatid nito,
kaya yon ang gagamitin niyang paraan para makatakas. Kinahapunan, kagaya ng inaasahan, muling nagkatipon ng grupo ng kanyang ama. Nangyari ang pagkatipon sa bakuran ng bahay nila, kaya nalaman niya ang lahat ng plano nito. Napagtanto rin niyang malayo-layo yun sa lugar na pupuntahan niya, kaya kung makakalabas siya ng gabi, hindi posibleng marating niya ito nang walang kinakaharap na panganib. Pagkatapos naman ng mabilisang pulong, isa-isa nang naghanda ang bawat miyembro ng grupo. Di nagtagal, umusad na rin ang mga ito hanggang sa mawala na yun sa kanyang paningin. Paglalim naman ng gabi, nanatili sa kanyang silid ang kanyang tiyuhin. 7:00 pa lang ng gabi, panay na ang paghikab nito, indikasyon na malapit na itong magpahinga. Kalaunan, kagaya ng inaasahan, nakatulog na nga ang tiyuhin niya nang hindi nito inaasahan. Pagsilay naman niyang humihilik na ito, dito na siya pasimpleng lumabas. Mabilis at tahimik ang kanyang pagkilos hanggang sa nakarating na siya sa bakuran ng bahay. Bago pa man mapansin ng tiyuhin niya na nawawala na siya, mabilis na naman siyang kumaripas ng takbo papalayo. Pagpasok niya sa gubat, agad naman siyang nagsindi ng sulo, sabay tahak ng daan patungo sa kinaroroonan ng mansyon. Ayon kay Ruping, 3 oras lamang noon ang ginugol niya para marating ito. Dagdag pa niya na, hindi na naging mahirap ang paghahanap sa mansyon, gawa ng bukod sa maliwanag ang buwan, detalyado rin ang bawat impormasyong kanyang nasagap. Nang marating na niya ang kinaroroonan nito, tumambad sa kanya ang napakagandang bahay sa kalagitnaan ng gubat. Kahit matagal na ang kwento, nakapagtatakang sariwang-sariwa pa rin ito. Pakiramdam nga niya na itayo ang mansyon ilang linggo pa lamang pagkatapos niya itong madiskubre. Paglalarawan naman ni Ruping sa lugar, may malapad itong bakuran na purong patag at sa pinakagitnang bahagi nito, may isang malaking dekorasyon na gawa sa simento. Naglalabas ito ng hindi masukat na tubig na siya namang dumadaloy sa mga parte ng taniman na kasalukuyan ng namumulaklak. Papaikot naman sa mansyon, may mga bahay ring nakatayo na gawa sa purong bato. Ang mga pinto nito, literal na magagara dahil may mga nakalapat yun doong piraso ng ginto. Napakatahimik din ang lugar kung titingnan, ngunit hindi siya naniniwala sa ganoong estado. Alam niya kasing totoong sinabi sa kanya nung lalaki, kaya hanggat maaari, dumistansya siya. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, kanina pa palang nakabuntot sa kanya ang grupo ng tatay niya. Maya-maya pa, bigla naman siyang nagulat nang may humawak sa kanyang balikat. Anak, kami na ang bahala rito. Huwag ka mag-alala. Sa grupong ito, ikaw ang pinakamalaking parte. Kung hindi dahil sa'yo, hinding-hindi natin ito mahanap. Nang marinig naman ni Ruping ang sinabi ng kanyang ama, dito na siya nagsimulang magalit. Ayon sa kanya, hindi tungkol sa ginto ang kanyang pagpunta. Marahil noon, ganoon din ang kanyang pag-iisip. Subalit nang malaman niyang hiwaga ng mansyon, nagiba ang kanyang nais. Paulit-ulit din niyang sinabi dito ang tungkol sa mga nilalang na nagbabantay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi siya nito pinakinggan. Ang sagot ng kanyang ama, may mga kasama naman silang albularyo, kaya ito na ang bahala sa mga bantang sinasabi niya. Pagmamayabang pa nito, eksperto na sila sa ganoong gawain, kaya hindi sila papayag na mawala pa ang mansyon nang hindi nila nakukuha ang toneto-neladang ginto. Tay, ba't ba hindi kayo marunong makinig? Ako ang nakakita sa lugar na to, kaya ang ibig sabihin alam kong ginagawa ko. Hinihintay niyo pa bang may mamatay? Sigurado ba kayo sa gusto niyong mangyari? Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dito na nito inutusan ng iilan sa mga kakilala niya na hawakan ng maigi ang kanyang anak. Pagsilay naman niyang hindi na ito makakapalag, dali-dali itong gumawa ng pangkat na siya namang papasok sa loob ng bahay. Matapos nun,
Direkta silang tumungo sa entradang pinto. Sa mga unang minuto ng kanilang lakad, wala namang nangyaring kakaiba. Pero nung hinawakan na ng kanyang ama ang pinto nito, dito na nila nakita ang pag-ahon ng 9 na kalansay sa ilalim ng lupa. Literal na agnas na ang mga katawan nito at nababalot yun sa purong baga at abo. Matapos naman nila itong masilayan, buong puwersa naman yung umatungal bago sumugod sa kanila. Dahil sa pangyayari, nagmamadali naman noong lumapit ang mga albularyo habang nag-uusal. Sinusubukan nilang pabalikin sa impyerno ang mga kaluluwa, ngunit ang hindi nila alam, kasing lakas ito ng mga dyablo. Mga dyablong naghahari sa impyerno. Sa halip na mabahala ang mga nilalang sa panalangin ng 3 albularyo, tumawa lang ang mga ito habang dahan-dahang lumalapit. Nagsimula na rin itong magsalita gamit ang wika nila na ang ibig sabihin, "Sino ang Diyos na pinagsisilbihan nyo? May kapangyarihan ba yang sumalansang sa aming kapangyarihan? Kaya ba kami niyang ibalik sa impyerno? O baka naman ang Diyos na pinaglilingkuran nyo, isa lang ding nagmimilagrong demonyo? Sapat ba ang inyong pananampalataya?" Dahan-dahan itong binanggit ng mga kaluluwa na siya namang naging sanhi upang panghinaan ang bawat albularyong kasama ng kanyang ama. Dahil sa pangyayari, napasok na nito ang parte ng kanilang kaluluwa kung saan umiiral ang mga kasalanan nilang matagal na nilang iniiwasan. Sa isang iglap, nanghina ang mga albularyo kasabay ng pagsilay nila ng mga pangitaing may kaugnayan sa mga nagdaan nilang kasalanan. Habang tumatagal, mas humihina ang mga binibitawan nitong usal hanggang sa nakaya na itong mapangibabawan ng 9 na nilalang. Pagluhod naman ng 3 albularyo, hindi na nito namalaya ng pagtarak sa kanilang mga lalamunan ng mga itim na uod na bigla na lamang umahon sa ilalim ng lupa. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, biglang namuti ang kanilang mga mata hanggang sa humandusay na ito ng walang buhay. Pagsilay naman doon ng grupo ng kanyang ama, bigla naman itong humugot ng kanilang mga armas. Yung iba nagsipulasan na, habang ang iba naman naglakas loob na kalabanin ang nilalang na wala silang ideya kung ano. Pagsugod naman ng mga ito, biglang umahon ang napakaraming tuod na tumusok sa kanilang mga katawan. Lahat sila ora mismo hindi na nakakilos. Yung iba naman hinahabol ng mga demonyo para kunin ang kanilang mga puso. Habang nagkakagulo naman sa lugar, may mangilan-ngilan sa mga kasama nitong nanatili sa kinaroroonan nila ang gustong tumulong. Sinubukan naman niya itong paalalahanan pero sa kasamaang palad wala rin siyang nagawa para iligtas ang mga buhay nito. Dahil sa pangyayari, naiwan sila ng lalaking inutusan ng kanyang ama. Kahit hindi umiimik ang taong yon, ramdam niya ang matinding takot nito sa katawan. Inaasahan din niyang hindi na ito tutulong, lalo pat saksing buhay silang dalawa sa kung papaano lapain ng mga nilalang ang kanilang mga kasama. Ayon pa kay Ruping na, yung mga huling pumunta para iligtas ang natitirang buhay sa kanilang grupo, agaran ding napaslang ng 9 na demonyo. Kung hindi sapilitan nitong nilulukot ang kanilang mga mata, puwersahan nitong hinuhugot ang laman loob nila. Isang katakatakot na kamatayan na maaaring makamit ng isang tao. Matapos ang mga pangyayari, biglang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Sa kanilang pagmamasid, nakita nila kung papaano kainin ng mga nilalang ang mga malamig na bangkay ng kanilang mga kasama. Habang nagtatago silang dalawa, hindi nila maiwasang tumulo ang kanilang mga luha. Bagaman parang sinuklaban ng langit at lupa ang kanyang pakiramdam, iniwasan niyang lumikha ng kahit na anong ingay. Base sa mga nalaman ni Ruping, sensitibo ang mga ito sa mga ingay na likha ng katawan ng tao. Sa oras na makarinig sila ng ganon,
Hindi nila ito tatantanan hanggang sa hindi na nila yon mahanap. Dagdag pa niya na, sa estado nila, hindi malabong mamatay din silang dalawa kapag nagkamali. Nang maunawaan naman yon ng kanyang kasama, para itong batang sumunod sa kanyang utos. Wala itong ginawa kundi manahimik at tumango sa lahat ng kanyang mga sinasabi. Sa kabuuan, inabot pa ng humigit 5 oras ang kanilang pananatili. Doon nila nasaksihan ang lahat ng hakbang ng mga nilalang, kung papaano nila lamunin ang nasa humigit 15 bangkay at kung papaano nila ito itago upang wala roong makatuntun. Sa loob ng ilang oras na panginginain ng mga ito, para itong mga leyong kumakatay ng mga biktimang hayop. Kahit yung iba buhay pa, walang awa nilang dinudukot ang mga laman loob nito para kainin. Napansin din niyang kapag kumakain ng tao ang mga nilalang, bumabalik ang pagkabata ng katawan na kanilang tinatangan. Halos wala ring natira sa katawan ng mga kasama nila, kundi ang mga bungo at buto. Ultimo mga kargang mutya ng mga albularyong nakasama nila, kinain din ng mga nilalang na yon. Pagtatapat pa ni Ruping na, matapos nitong makuha ang kanilang kailangan sa mga labi, isinilid nila ito sa isa sa mga bahay para ibitay sa kisame. Bago rin naglaho ang mansyon at ang iba pang pamamahay, saksi sila sa kung papaano magbantay ang mga nilalang sa paligid. Sa talas ng paningin at pandaman nito, siya na mismo ang nakapagsabi na tunay ngang imposible ang pagpasok sa loob ng mansyon. At dahil sa mga nasilayan ng kanyang sariling mata, dito na natuldukan ng pag-aasam niyang pumasok sa loob nito. Ayon kay Ruping, isang pantasya at pagpapakamatay ang hangarin doong makapasok. Bukod sa mga nilalang, wala rin silang ideya sa mga daraanan ng mansyon. Dagdag pa niya na, kung ang mga aswang nga pinangingilagan nito, paano pa kaya silang mga ordinaryong tao lang? Dahil sa ganoong kaisipan, pinili niyang tingnan ng may pagsisisi ang unti-unting paglaho ng mansyon. Matapos nun, bumalik sila sa baryo na walang pinagsasabihan ukol dito. Ilang dekadang nanatiling tikom ang kanyang bibig hanggang sa magdesisyon na siyang ibahagi ito sa kanyang pamilya para naman meron itong maipasang kwento sa mga susunod pang henerasyon. Magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyang panahon nga pinuno, hindi pa rin malimot-limot ng anak ni Ruping ang tungkol sa kwento niyang mahiwagang mansyon na may mga toneladang ginto.